motorcycle enthusiast. Magandang araw sa inyong lahat kung ano man ang yung time zone. Ako pala si Edgar Burita ng Insights and Vlogs. Ang ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan, ang aking tatalakayin sa mga oras na ito ay patungkol po sa top case or motorcycle top box o motorcycle top case kung ano man ang tawag diyan. Alright? Ito mga kaibigan, usapin ito mga kaibigan ay medyo masalimuot din ito pagdating dito sa usapan na ito mga kaibigan. Alright? Meron kasi mga kaibigan, okay? Meron kasi mga bayan or mga syudad dito sa atin sa Pilipinas na hinuhuli yung top case natin mga kaibigan. Alam niyo mga kaibigan, napakalaking bagay po ito sa atin, sa aming mga motorcycle riders na magkaroon o maglagay ng ganitong equipment or unit. Kasi po ay dito nilalagay namin ang aming mga gamit or ride. Mahirap yung nasa backpack mga kaibigan, lalo sa long ride. Alright? Top case mga kaibigan, marami po itong brand. Marami itong klase o marami itong brand ng top case. Meron nandyan po yung SIG, GV, Chad, kung ano-ano pa man mga brand ng top case, mga kagulong. Alright? Ang ating usapin dito, ang argumento ko rito mga kaibigan, mayroong mga bayan o mga syudad na hinuhuli ito. Alright? Bakit? Bakit nila hinuhuli? Samantala, ang ganitong mga top case mga kaibigan ay commercially, well, out in the market, meaning ito yung nakadaan sa Department of Trade and Industry o DTI. Alright, na isang sangay ng gobyerno. Okay? Bakit hinuhuli? Alright, ito yung pag-uusapan natin. Ito yung main course ng ating pag-uusapan sa aking tatalakayin ngayon sa mga oras na ito. Mayroon kasing, nasabi ko kanina, sa opposite wall, kung mayroon mga bayan or mayroon mga syudad o bayan-bayan na hinuhuli ito mga kaibigan. Alright? Ating top case. Okay? Okay. Pagka halimbawa kayo riders o motorist sinita o hinuli niyan sa anumang bayan sa buong Pilipinas mga kaibigan. Alright? Pagbigay ng respeto sa mga traffic enforcers o law enforcers ay siyempre itabi mo ng maayos. Ngayon pagtabi mo, or tatanungin mo kung ano yung violation mo kaibigan. Okay? Ngayon pagka tinanong ka dyan, alright? Pagka sinata ka or tinanong ka dyan or hinuli ka regarding dito sa ating top case, hingian mo sila kung meron silang hard copy o anumang resolutionan mula sa sangguniang bayan para naman makita mo rin yung resolution na kanilang ipinasa or anuman. Basahin nyo ng mabuti kung anong naka-indicate, anong nakalagay doon. Ngayon, maging marahan din kayo sa pagtatanong at pakikipag-usap sa enforcer, traffic enforcer man yan o law enforcer, police o ano pa man na mga authority ng bawat bayan. Nakita mo na, pinakita sa iyo yung resolution mula sa kanilang sangguniang bayan, mga kaibigan, mga YouTubers. Ang pangalawang tanong mo dyan, advice ko sa iyo, itong napakahalagang tanong mga ka-YouTubers, mga ka-bikers. Pangalawang tanong ay kung meron yung resolution ay meron tinatawag na IRR. IRR, what it means? Alright? IRR, ayan ay yung implementing rules and regulation. Alright? IRR. Hanapan mo or tanungin mo kasi pag once sinanapan mo yan, pero sabi ko nga kanina, pag tinanong nyo yung ganyang mga bagay, dapat
maging malumanay, magalang. Kasi pag once hinanapan mo or tinanong mo yan yung mga ganyang bagay, medyo meron yan mga enforcers na iinit yung kanilang tainga or yung biglang alam mo na, siyempre sasabihin na ba, puta, medyo ano to medyo nakakaalam o may alam sa ganitong kalakaran o sa batas, patungkol sa ganyang batas. Basta kahit ano man ang iyong tanungin o hingin, dapat magalang, maayos kayo makipag-usap. Alright? Yo, patuloy tayo dun sa pangalawang tatanungin or tanong nyo or hihilingin o hingin nyo sa enforcers kung meron silang implementing rules and regulations, mga kaibigan. Alright? Ano implementing rules and regulation? Yan yung rules, okay? Mga panuntunan o regulasyones kung paano ipa-implementa ang ganyang o ang ganong resolution o batas. Alright? Ganun po mga kaibigan. Pag wala silang maipakita, okay? Kung wala silang maipakita na IRR, ay pwede nyo silang sabihin ng maayos na malumanay, yes sir, wala pala itong IRR na inyong resolution. Meaning, hindi nyo po pwede ipatupad o implementa yung ganyang batas o resolution dahil wala kayong IRR o yung sinasabi kong implementing rules and regulations. Alright? Basta lagi kong advice sa inyo, maayos ang pagkikipagtalakay nyo, pakikipagpulong nyo pag ganyan sa mga legalidad na usapin. Alright? Kaya ko to mga kaibigan tinalakay. Kaya ko to isinare sa inyo at ibinahagi ang ganitong usapin kasi mayroon po mga bayan talaga na hinuhuli ito. Isa pa bukod doon, meron din hinuhuli nila yung overload daw ng ating mga top case. Alright? Pagka gano'n namang ang hinuli sa inyo regarding sa overloading, alright, papakita nyo, tatanungin nyo, pakita nyo yung loob, kung yung loob niyan mga kaibigan, meron po yan naka-indicate kapag branded, meron yan naka-indicate sa loob kung ilang capacity. Tulad nitong akin is 5 kilograms ang capacity, net capacity nito na load, 40 liters yung volume nito mga kaibigan, nasa loob po naka-indicate mga kaibigan. Alright? Ngayon, pag tinanong ko, meron kasi nahahanapan tayo ng butas, hahanapan tayo para lang ikay matikitan. Alright? Siyempre, pag natikitan ka, tutubusin mo yung pagkakapirahan niya ng syudad o anumang ahensya o anumang bayan na nagpapatupad ng ganun. Tatanungin mo rin o ipapakita mo sa kanya kung may naka-indicate yung capacity nito. Ngayon, tanungin mo rin kung paano nila na-determine o na-distinguish na overload. Alright? Pero be sure yung in-load, akma, or aangkop lang doon sa capacity nito. Alright? Huwag yung halos naman iba ating mga kababayan, sumusuka na yung hindi na masara, yung ating top case, ay posible yan maging overload. Alright? Dapat, kung ano lang yung volume o yung capacity net na kilograms net na load, yun lang dapat ang ilalagay. Nasa tama. Alright? Kasi baka mamaya, pakita kayo, nag-insist kayo na hindi yan overload ang aking nilagay, sabihin nyo na nag-insist kayo. Ngayon, nung tinanggal at kinilo yan or tinimbang, overload na, ay dapat sa ating mga riders, motorist na gumagamit ng top case, dapat kung ano lang yung capacity ng ating top case, yun lang din ang ating ilalaman o ilalagay. Alright? Para hindi tayo mahanapan ng butas. Alright? Pagdating sa ganitong usapan ng top case. Alright? Meron yan kasi
Mainit na usapan yan sa bandang area ng NCR, yung Quezon City mga kaibigan. Hoy, Quezon City government, kung hindi nyo pa naayos yan na inyong hinuhuli yung overload daw, ayusin nyo, tapos dapat iayos nyo, revisahin nyo yung resolution nyo at gawan nyo ng implementing rules and regulation mga kaibigan. Pero kung naayos yun na, well, magaling, maayos kung nagawa nyo. Pero ito naman ang aking advice sa ating mga riders, mga ka-bikers. Ngayon kung kayo ay nahuli na regarding dito, natikita na kayo, huwag nyong iwawala, itabi nyo ng maayos ang inyong ticket at maaari nyo po yan i-contest sa kanilang opisina ng kanilang Traffic Management Bureau regarding sa bagay na to. Alright? Basta yung mga sinabi ko kanina, yung aking na-discuss, yung aking mga tinalakay, yung aking mga nasabi ng mga regarding sa implementing rules and regulations, pag wala yan, may paglalagyan ang sangguniang bayan. Maaari po yan may refund kapag wala silang ginawa na IRR. Alright, mga kaibigan, hanggang dito to na lang mga kaibigan ang aking pagtatalagay at pagbibigay sa inyo ng impormasyon regarding sa top case o top box mga kaibigan. Alright, sa ating mga kababayan dyan, maraming salamat nga pala sa ating mga subscribers, ating patuloy na sumusuporta sa aking mga video, at sa hindi pa po nakakapag-subscribe, alright, kung maaari ay mag-subscribe kayo. Kung nagustuhan nyo ang video nito, ay give me a thumbs up o like. Ay kung naibigan nyo i-share sa inyong mga kaibigan at mga friends nyo, barkadas, maraming salamat po mga kaibigan. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. At huwag nyo rin mga kaibigan ay kalilimutan na yung bell button, okay? Para ika nga ma-notify kayo or maging updated kayo sa susunod na aking mga video o darating na video. Right, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking pagtalakay o aking pagbibigay sa inyo ng impormasyon. Ako nga pala si Edgar Burita ng Insights and Vlog. Maraming salamat at salud sa ating mga motorcycle riders, mga kagulong. Ingat po tayo ng mga kaibigan.